Good morning! Good morning! It's a sunny Sunday. Kumusta? Nag-aantay ko kay Mrs. Papunta kaming church. Silang Ayan, yung anak ko at saka yung kanyang pamilya ay sa Canada mamayang hapon. So kami dapat umaga kami kasi may novena mass mamaya sa Schoenstatt. Attend kami online lang kasi malayo na sa Talisay sila eh. Talisay, Cebu, Philippines. So yun nga, ginamit namin yung malaking car. Ayoko yung bago ni Ayan kasi delikado, baka masira, baka mabangga, mabundol. Baka magkaroon ng scratch. Bago pa kasi, hindi ko pa kabisado. Yan. So nagtagalog na ako ha. So every vlog ko magsalita na ako ng Tagalog. So nandito na si Ma'am. Atras na. Pinatras na ako. Okay, while driving, pwede naman tayo mag-uusap. Pwede naman ako magsalita. Ako lang pala, hindi kayo kasali kasi hindi ko kayo marinig. Ano yan? Naka-live ako love. Every day is kuan man vlog. Hindi naman sa lahat ng panahon. Mainit ngayon, partly cloudy. Maganda naman yung temperature, hindi masyadong mainit. Okay, while nag-drive ako, mag-uusap na tayo. Kahapon ako yung pinadala ni Fritzy sa car papuntang swimming kasi nakalimutan ko, nasa left pala akong dadaan. Ang nangyari, umixit kasi ako, so dapat sa kabilang daan ako dadaan. Ang nangyari, nag right turn kaagad ako, so may nakasulubong ako pero medyo malayo pa. Siguro na shock yun siya. Doon ako namalayan, nasa opposite pa lane pala ako. Yan ang problema guys pag galing ka ng Pilipinas, kasi left hand drive yung sa atin eh, sa kanila right hand drive. Kaya nga hindi pa ako masyadong kabisado. Kung minsan makalimot ako, pero kahapon nakalimutan ko talaga. Siguro yung driver na nakasalubong ko pero malayo pa siya, nasa rotunda pa siya, kung sa unahan pa. Baka sabi ito, anong ginawa ng gagawin ito, bakit nasa kabilang opposite na lane. Nakakatawa nga eh. So, chance to experience. Buti na lang walang nangyari, di ba? Naano ko agad kasi naitawid ko naman sa kabila kagad. Malayo pa yung sasakyan. Yun lang ang nakakatawa. Dapat presence of mind ka dito kasi iba yung right hand drive kasi sila dito eh. Kung mag-park kami, andun lang kami sa kabila kasi ayaw ko ng ganito, masikip na. Gusto ko happy. Yan. Sana. Okay. Yun nga, yun nangyari ka. So,
Okay lang yun. Part of experience. Experience. So, nandito na kami sa harap ng simbahan. Ayan. Iba kasi yung design ng simbahan nila dito. Masyadong modern na. Lalong-lalo na sa loob. Hindi katulad sa atin na yan si St. John Paul statue. The second, St. John Paul the second. St. John Paul the second na roses to yung white. Yung nakikita niyo yung white roses. Tawag nila dyan is St. John Paul. Pinangalanan nila ng St. John Paul. Sa Bunnings to. Kikita ko ito sa Bunnings. Medyo may kamahalan lang. Siguro mga $80 yata. Parang ganun. Naman ang mas. Tapos na ang mas. Ito yung misis ko. A blessed Sunday! Pindot ang ganda yung panahon. Free bread from the church. Yes. Hamburger bun. Oh, every Sunday, mayroong mga free na bread. Any kind of bread. Ganon sila ka-rich dito. Ipamibigay lang. Pero meron silang mga tinda, di ba? Mga vegetables, strawberries, mga fruits. Pero kinuha ni Mrs. ang libre. Wise niya kung asawa. Very wise kung asawa ko. Ang kinuha yung libre, hindi na magbabayad. Di man, abukado man yan. May avocado pala doon. Avocado ang nandun. At saka strawberries. Yan, napamantay dagat. Oo nga naman. Oo nga naman, nakalusot si Mrs. Pagbigyan na lang natin, okay? Sige, alis na kami. Bye-bye. Once again, happy Sunday. Everyone, God bless.